Hello kakabsat! For today's video ay another adventure. Tara, samahan nyo kaming umakyat sa tuktok ng bundok na kung saan sa daan pa lang ang tanawin ay nakaka-amaze na. Paniguradong sa tuktok ay sobrang ganda. Ang original plan namin na pupuntahan ay ang Solsona, Ilocos Norte, Apayao Road kung saan nakikita ko sa mga post nila na may napakagandang view deck. Napagdesisyonan naming hapon pumunta para malamig at papanoorin namin ang sunset. Kaso pagdating namin sa may boundary ay may checkpoint. Sinabi sa amin na bawal na daw pumasok. Cut off time daw ay alas 12 ng tanghali. Naku po, kami na lang ay napakamot. Sayang ti biyahe, kailangan naming mag-isip. To the rescue, ti karuba nga iliintayon ijipidig. Kakabsat, gustong-gusto mo bang makarating sa bundok na hindi naglalakad? Kagaya kung gustong-gusto ko pero tamad akong maglakad. Eto na ang sagot kakabsat. Ang bundok na ito na kung tawagin nila ay Mount Lamin ay kayang-kaya ng abutin ng kahit anong klase ng sasakyan. Kaya naman dito ay siguradong hindi ka na mahihirapan. Wala nang inalalan kadalin ng utan. Mag-sit back and relax ka na lang sabay kita kadagiti bantay ken view nga makapabang arik na. Ang Mount Lamin ay matatagpuan sa Carasi, Ilocos Norte. Ang daan ay dito sa Pidig, Ilocos Norte. Ito ang sinasabi nilang bundok na may pinakamalamig na parte ng Ilocos Norte. Hindi kami nakarating sa mismong Mount Lamin dahil ginabi na kami. Pero dito sa pinagpatunggaan may sobra ng ganda. Ang tanawin dito ay kakaiba. Marami kang kulay na makikita. Ang gandang tingnan ang mga kombinasyon nila. Marami ding pine trees ang tumutubo at dahil maliliit pa sila ay sobra akong nagagandahan sa kanila. May tanawin ding parang Batanes, sobrang ganda. Sayang lang bitin kami sa oras dahil paggabi na. Nagmayat pa dito ng pagmuni-munian kung meron kang problema. Napakatahimik, parang ang sarap tuloy mangarap dito lalo na pagkasama mo si jowa. Pero in fairness, totoo bagay dito nga pag road tripan nyo kin jowa. Kitam no di kayo og kinapkap iti oray la, mayo padasen tap no mamati ka.